Dito na kami ngayon. Room namin kahapon. Nandyan sa may maleta. Nasa maleta, ay may maleta. Tapos, ngayon, kasi hindi kasama sa package yung, yung lunch. Kaya, ay lunch, dinner pala. Ayun, tapos bibili na kami sa labas ng dinner. Tapos, tatry na rin namin tumingin ng mga, pasalubong. So, yun. Mga dito. Yan. So, madami rin namang mabibilan ng swimsuit dito. Pero, mahal dito eh. Kaya, better na magdala na lang kayo. Diyan, mga ihaw, yan. Tapos, yan, puro hotel din dito. So, hindi ka mawawala ng hotel. Kung mag-DIY ka man, mas mahal nga lang. Mas mahal talaga. Yan, may convenience store. Yan. Yan, may bakery rin, no? Tsaka potato corner. Tsaka bakery, yan. So, pag nagutom ka, yan. Di lang, sarado na to nung dumating tayo, no? 2:00 kasi kami dumating, mga 2:30. Sarado na sila lahat. As in, wala ka na makikita kundi dilim. Sobrang dilim. Tapos, tinatawag nila tong bayan. 'Di ba? Bayan to. Papunta na tayo ng dagat. Papunta na tayo sa malapit sa dagat. Siguro mga 5 minutes walk lang papunta sa dagat. Meron dun mga bilihan na kainan. Tapos, yun. So, ayan na po yung food. May crab, may gulay, may fish, may bake. Bake ano to? May maso, may taho. Tapos, yempo. Tapos, unlimited rice. And, sinigang na hipon. Good for 4 siya. Bali, 1-3. Day 2 na namin. May breakfast muna kami. Bye-bye. Yeah. Ikaw, dali. Sorry po eh. Ali, sorry, ali. Wala, baka tumama ka dyan, ha? Good morning, everyone! Good morning! Okay, so, good morning, everyone, and welcome aboard in Skyland. Diba? So, welcome din po sa travel agency po namin, si Travel First. So, welcome po sa nido. Okay po, so, I would like to introduce ourselves. So, by the way, my name is Jundar, and I'll be the one of your tour today. And also, Jojo. Okay, dito. Jojo. Okay, so, and the other one, Jake. Jake. Okay, so our special boat captain, Captain Choco, but you can call him Captain Jack Sparrow number 2. Marami kami Jack Sparrow. Okay, so yun na lang ang legendary ship po natin dyan. But yung bukod namin nakaligtas na ng mga kapitali. Diba? Sigatan natin schedule is. So sila po yung magluluto ng lunch natin ngayon. Okay, so now we're going to the part of tour
Secret lagoon. Yan. Pumasok kami dun sa loob na yun. Oh. Dun. Yan. Masapit lang sa kamay. Tapos, sabi nila, uwian na daw. Kaya, ayun. Ito yun, 7 commandos. Kaya daw siya tinawag na 7 commandos kasi nung may pumunta daw dito, 7 commandos. Tapos, nilagay nila dun, may 3 ata silang inanuhan, parang nilagyan ng 7 commandos. Yun ata yun. Tapos, pero ang tawag daw dati dito is Itil Beach. Pero mas maganda yung last time na, na pinuntahan namin. Kahapon, yun yung pinakamagandang puntahan namin kasi kita talaga yung corals. May onting video ako kasi natakot ako cellphone ko yung ginamit ko pang video. Pauwi na kami, nandito na kami sa airport. Pauwi na kami Manila. Sayang hindi ko napakita yung yung buong room ng Corazon, pero maganda doon. Tapos libre pagkain. Breakfaster. Yun. Tapos magpapapicture kami doon sa may I Heart Puerto Princesa. Okay, Puerto Puerto Princesa lang.